Ado? Ooh. Ibidong agad. Ibidong. Nagibidong at tubag. Sabi ko, magkatubag mo kasi ng bidong. Kaya? Tadak. Anak mo niya day nakaluklok mo nga karon ni sigdangan. Nakuktuwa kantay. Bangka? Ano pa ko na pinita? Awan sikot siya. Yung tinigyan ng linaw. Nagkabalagot ko siya. Awa, wala na puto. Kaya pala ko din ito damdam. Sige, Jay. Hindi ba ba? Nagpinig damit siya ba? Sana din ito. Ang damdam. Nagasa kami circle base. Okay, masisi nga ito. Nabati ka no? Hindi ba? O ba? Ang nga makarga at pupunta sa mga bati ka? Ang bati ko rin na baka na 5 day kwat? Ibubog? Okay. Hindi kanya niya kalintong na yun ako. To do to never little things. What to bring? If ain't got you, ain't got you, baby. Seldang. Uy, bagat sildang. Seldang. Nang ika'y ibigin ko. Kaya ko ah. Tabunan dito labaw na dito sabi mo ko ano da kay abuko. Ay iman siguro hindi dan. Muna ka rin. Anong lagay ngayon ko? Ah! Alam ay! Lain kagay ayam Jay yun dun. Ano? Apam agamin! Lain ad pa, ay kita kangkungan niya.
Oh yeah. Dumaan lang abiso ko. Kukurako. Hi! Yan mga insan, kamusta po kayo? Mamulto ka rin. 5,000. Ano na, bunag ko rin siya. Ay. May kamagalat ti Bisokol mga insan. At taran. Yun. Ado? Ooh. There you go. Hi. Love Hello. you. Hi. Hi. Nay. Bati ko ito silinas mo dyan. Ay, niya. Bahala ka na napatawa ng murute. Dabaka! Tayo. Baka nga hindi lang ako. Dapat lahat tayo. Tama ni Manong mo dyan. Pati natin yung siling. Yan! No. Hulog ka dyan ah! Panyak dito. Huwag kang malikot, Sandro. Ang ganda.